We're here in Baguio! One eternity later. Ayan, so dito na kami sa Baguio. Umalis kami ng 9 PM sa Manila. And we arrived here around 12:30 AM. So ang first stop namin, tumaan kami sa Cannon Road. And ito, the Lion's Head, the famous Lion Head here in Baguio. So yan. Kaya naman yung lamig so far. So hindi na tayo sa lamig. Ayan. So let's go to Atok. Doon muna tayo didiretso before tayo mag city tour sa Baguio. Dahil pupunta muna tayo ng Northern Blossom. So tara, akyat tayo sa north. Hi, we're here at the Jollibee, Baguio na, no? Breakfast muna. Time check, 1:44 AM. Ayan, bago tayo pumanik ng Atok, kakain muna tayo, mag-breakfast muna tayo dito sa Jollibee. A few moments later. Ay, siguro yung pon. Yung Victorian. Oh, maganda na rin yun. Bibili talaga ako yung map. Drone. Hi, dito na kami. Northern Blossom. Tayo ikakat din kasi. Dami ng tao, guys. Diba dapat minimal Dito kami ng mga around 5:30 dumating. Pero 6 AM mag-i-start yung parang tour. So 250 pesos each person. So kasama na yung tour guide. Saka ano pa kasama doon? Princess Thea. Tara yung Hindi ko na. Sorry, ano nga. kung ano included dun sa entrance. Ayun, may 250. kasama ng tour guide na pwedeng magpa-picture. Ayan. Pasok na tayo sa loob. Hintayin natin yung tawag ng ating tour guide sa queue natin. Hawakan mo siya. Dito sa plan. Dito. Salamat. Thank you, ma'am. Pwede rin din yung picture, good morning yes. po. Good morning din, ma'am. Ito po ay kukunin ko para sa Okay entrance po. stub. Ito po yung para sa Unli Coffee Limited Bread. Coffee. Sa kabila po, ma'am. Okay Pag po. mag-exit na po. Salamat. And Thank you po. So, 250 pesos. May kasama na siyang unlimited coffee and bread. Let's go inside.
Kaya na po ang gusto mo? Hindi pa lang. Ika lang po. Kung ano lang po ang gusto yun. May parang Doon na lang po, ma'am. Enjoy po. Sugar po na sa table. May free na dalawang bread. Doon sa 250 pesos na entrance dito kay Northern Blossom. Plus, brewed coffee. Yung coffee hindi masyadong matabang daw. Sabi ni Josh. Medyo matabang. Tapos kailangan mo ng creamer. And free naman yung creamer at saka sugar. 2 piraso lang yung bread pero okay na. Okay naman sa akin na. Ito, nanghihingi pa ng 1 piraso eh. Hinihingi pa. Limited. Unlimited yung coffee pero yung bread hindi unlimited. One eternity later. Hi guys! So yan, kakatapos lang natin pumunta sa Atok, Benguet, no? Pumunta tayo dun sa beautiful Northern Blossom. So from Atok, Benguet, Northern Blossom, we traveled 2 hours. And ngayon, ito na tayo sa Baguio City. So magpa-pass by lang tayo or magda-drop by lang tayo to check places na hindi pa natin napuntahan. So punta tayo dun sa may ililikha na ano siya, para siyang restaurant, no, or food hall where you can see different artists and mga craft na dito, no, sa Baguio lang siya makikita yung mga artists nila. And also bibili tayo ng pasalubong. So para pagbalik natin ng Manila, meron naman tayong pasalubong. So dadaan tayo ng Victoria Bakery para bumili na kanilang cream puff. So ngayon, we're here at the Burnham. Walking lang tayo. Ayan, medyo na-miss natin ang Baguio. So after nun, let's see, no, what will happen. And baka bumaba na rin tayo agad sa Manila. So yun lang yung gagawin nating itinerary dito sa Baguio. Sobrang quick lang kasi sobrang nakakapagod yung travel from Baguio. Manila, Baguio, then Atok, no. Ilang oras din yun na sobrang nakakahilo yung travel. And then, biglang pagtas namin mag-Atok, bumaba na rin kami dito sa Baguio. Ayun lang guys, so tara, ikot muna tayo. Pababa na tayo ng Manila. So bago tayo bumaba ng Manila, bibili muna tayo ng mga gulay, no, na papasalubong natin sa family members natin and office mates, ayan. And mag-check din tayo ng mga coffee beans dito and kung ano pa yung mabibili natin. So tara, mura lang naman dito eh kasi mura-mura yung mga gulay dito sa Baguio. So tara, magdala tayo ng mga pasalubong for them.
And yes, that would be our Benguet adventure. So, today's vlog, napunta tayo sa Northern Blossom. Then, side trip lang konti sa Baguio. So, yun. Ang ating adventure. And see you on my next vlog. Sana mag-subscribe pa kayo, like, and hit the notification button. Bye!